May mga siklista akong nakikita nagmamarunong sa kalsada, lalo na pagdating sa mga bike lane. Hoy, motor, bawal ka dito sa bike lane. Pero hindi natin alam na may pagkakataong pwede silang dumaan dito. Kaya sa video na ito, pag-aaralan natin ang mga signs and symbols at kung ano ba ang ibig sabihin ng mga markings na makikita natin dito. Pag-usapan natin yan. Kumusta siklista? Yep, Breeze po. Bike lane. May ilan sa mga ito na may kakaibang kulay. Pattern tulad na lang ng mga patsi-patsing kulay green, solid na green, at yung iba pa nga putol-putol na linya. Ang lahat ng mga markings na ito ay may ibig sabihin. Ito ang mga bagay na dapat nating matutunang lahat, lalo na tayong mga siklista. Kaya ipapaliwanag ko ng simple at madalian ang mga ito. Bakit nga ba kulay green? Ang NACTO o National Association of City Transportation Officials of the US ay inirekomenda ang green para maiba ito sa iba pang standard traffic control markings para madali itong makita sa gabi kahit sa medyo madidilim na lugar o yung dim lit areas. At mas madali ring makita ang mga arrow, signs at symbol markings sa kulay green. Solid white lane border. Parang katulad din sa natural na kalsada, ang mga puting linya ay tumutukoy sa mga gilid ng kalsada. Ito ay sinadya upang ipakita sa mga siklista o iba pang motorista ang limitasyon ng daanan ng mga bisikleta. Kaya kapag solid na puting linya, nangangahulugan na hindi maaaring lumabas at kailangan manatili sa loob ng itinilagang daanan ng bisikleta. Pero na lang siguro kung may nakaharang o nakapark dun sa bike lane na dadaanan mo. Hoy, bawal ka dito sa bike lane. At para naman sa mga nakamotor at nakakotse, ang mga solid na puting linya ay nangangahulugang hindi sila maaaring pumasok sa bike lane. Tandaan natin yan. Dashed line borders. Kapag ang mga border naman ay binubuo ng isang putol-putol na puting linya, nangangahulugan ito na ang bike lane ay hindi eksklusibo para sa mga bike lamang. Pwedeng pumasok ang mga motor at mga sasakyan dito, kaya maging alerto ka sa mga ganitong parte ng bike lanes. Karaniwan mo itong makikita malapit sa mga pangunahing intersection. Ito ay upang ang ibang sasakyan ay mabigyan ng tamang panahon para humanda palabas papuntang kanan. Broken green lane. Ang putol-putol na green lane na katulad nito ay naglalayong bigyan ng babala ang isang siklista na sila ay papalapit na sa isang intersection. Kaya dapat na magbagal ang isang siklista at maging aware sa kanyang paligid. Katulad sa dash line border, maaaring may mga sasakyang dumadaan sa lane na iyan para lumiko, papasok sa kanan, o tatawid sa isang intersection sa isang traffic light. Ang solid green lane. Ang mga markang ito ay makikita sa isang intersection at driveway. Sa bandang ito dapat mag-iingat ang mga siklista dahil may papasok at lalabas na mga sasakyan sa parting ito. Makikita mo ang mga ito sa mga intersection o kung saan ang mga driveway ay nasa kalsada. Inilalagay sila doon upang paalalahanan ang mga siklista na mag-ingat at magbigay daan. Well, kalimitan sa mga ganyang bike lane ay nasa business establishment. Kaya malamang, may mga sasakyang nakapark dyan. Hoy, bawal ka dito sa bike lane. Yellow Box Junction. Maaring hindi pamilyar ang pangalan, ngunit ang Yellow Box Junction ay isang dilaw na kahon na may malaking X o ilang mas maliliit na X sa loob nito. Ito ay isang busy na intersection, kaya walang sasakyang pinapayagan na humarang sa lugar ng kahon. Mayroong dalawang uri ng Yellow Box Junction na dapat nating tandaan. Yung una ay yung bicycle lane outside Yellow Box Junction. Kung ang bike lane ay nasa labas ng box junction,
nangangahulugang iyon na ang siklista ay maaaring tumawid sa intersection ng may pag-iingat kahit naka-red light. Tandaan nyo yan ha, pwede kang tumawid, pero mag-iingat ka lang. Ito yung nasa labas. Nasa labas, ang bike lane. Ito ay dahil hindi ganon kadelikado ang pagtawid sa direksyon ng kanilang linya. Karaniwang makikita ang mga ito sa mga T-intersection kung saan walang kalsada sa bandang kanan ng bicycle lane. Gayunpaman, kung sasabihin sa inyo ng isang pulis trapiko na huminto sa bandang ito, sundin mo yon at hintayin ang kanyang senyales bago magpatuloy. Okay? At ang pangalawa ay yung bicycle lane inside yellow box junction. Ang pangalawang yellow box junction ay yung nasa loob ang bicycle lane. Ang ibig sabihin nito, kailangan sundin ng mga siklista ang mga ilaw ng trapiko. Kaya kapag red, stop tayo. Stop! At kapag green, then go tayo. Walang exemption. Okay? Ang susunod natin ay yung sharrow. Mukhang kakaiba, di ba? Kahit ako, ngayon ko lang alam din yan yung pangalan ng ganitong sign na nakikita ko sa bike lane. Share plus arrow is equal to sharrow. Ipinapahiwatig nito na ang bahagi ng daanan ng bisikleta o bike lane ay isang shared roadway. Ibig sabihin, hindi lang para sa bike ang lane na ito. Maaaring dumaan ang mga kotse, motor, sa parting ito kung kinakailangan. Ang mga siklista ay dapat na maging mas maingat sa mga lugar na ito dahil ang mga sasakyan ay hindi obligasyon na panatilihing clear ang pinakakanang bahagi ng kalsada o ang bike lane. At yan ang ibig sabihin ng sharrow. Share plus arrow equals sharrow. Hey, sharrow! Next natin. Hindi ko to masyadong nakikita dito sa Pilipinas. Ito yung bicycle stop box. Sabi ko nga, wala masyadong nito dito sa ating bansa. Pero kung makakakita tayo ng ganito, maaari kayong pumunta sa unahan at doon magantay sa loob ng box na iyon. Pero kailangan pa rin sundin ang mga batas trapiko. Siyempre, dito, pwede mong sitahin ang mga motorsiklo, kotse, o iba pang klase sasakyan dahil para lamang ito sa bisikleta. Yun kung may tapang kang manita. Hoy pre, bawal ka dito. Para lang sa bike to. Bicycle stop box yan. Hindi ka pwede dito. Ano bang problema mo, pre? Bike naman ang tawag sa motor, ah. Iyon na siguro ang lahat ng mga marka na kailangan nating malaman. Para sa akin, mahalaga nating malaman at intindihin ang mga markings na ito sa bike lane para hindi tayo nagmumukhang nagmamarunong sa kalsada. Ang lagay, mali naman pala. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. At kung gusto mong matuto ng iba pang bike-related topics, I recommend na panoorin mo ang playlist na ito. Kaya maraming salamat sa panonood and ride safe, mga siklista!